مكان يمتلئ بأنفاس التاريخ. تحيا Palis pa tayo, pasali na po sa mga gustong sumali, ha? Kahit pasali sa mga gustong sumali, and sabihin ka agad kung kanino ang team kayo galing. Okay? Para mabilis po tayo, ha? Sabihin ka agad kung ano ang main channel at kaninong team kayo galing. Hi, gamer, boys, TV, nag-allow sa lahat. Team good. Okay po. Noted po. Huwag lang aalis sa mga nagpalista, ha. Para mabilisan tayo. Mag-invite pa po ako. Main channel nyo po ba yan? Main channel? Yan po ba main channel mo, bebe? Gabigar, Nico, Aniel, Gamer Boy, TV. Yan po bang yung channel mo po? Gamer Boy?
Henante. Tan. Okay, nakalista na po. Kenan, the day. Sundain na po natin yung mga kasamahan natin. Yayain na po natin sila para marami tayo ngayon. Hi, Gabriel! Nag-allow sa rock, the baby. Dapilag Jenny Galigarta, edit muna yung ginawa ni kapatid mo Lizzie Gomes sa GC, please. Dapilag Jenny Galigar or Jade Green, mga bebe, edit nyo muna yung yung ginawa ni atin yung Lizzie Gomes sa GC natin sa main, para sa tasking, para hindi malito mamaya. Please. Kalista na yan. Jay Green yan. Ang gulo niya. Palista tayo pasali. Share muna tayo, sir. Palike naman, palike ng ating
Hi, Rafa! Good morning, baby love! Kamusta na po? Uy, module mo, bebe, Rafa. Ayusin mo. Bakit sad? Kamusta ka, bebe? Good. Kulit ng batang to. Morning. Inunti-unti niya pa talaga. Kamusta ang baby loves namin, Rafa? Tapos na ba module mo po? Nasa na kaya sila? Dan edit. Salamat. Very good, very good. Salit nagparamdam po ang mga naandyan ha, para alam ko kung sino-sino yung mga buburahin ko sa listahan kung wala na po kayo. Okay, kung wala na po kayo na ingat na kaagad ng cellphone ko. Masakit lang yung sikit ng araw dito.
Nakalista na Miko, bebe. Ayan, sino pa po yung di pa po nagpapalista, magpalista na po. Nandyan pa ba si Gamer Boys TV? Kenan Tefan? Kenan, baka pwede ka nang mailapag, baby love. Tingin ko lang baka pwede ka nang mailapag kasi nag-a-update yung aking provider. But then, try na po kitang ilapag ngayon. May ligo. Hello, good morning.
Hi, Alger! Mega loud shout out the vlogs Alger namin. Ayan ang baby loves namin. Anong tatak niya na meme LV? Yung ibag ko. Tatak ano? Tatak Armani. Tatak Armani, baby loves. Ikaw ah. Okay. Tayo palista, tayo pasali. Okay, simula na tayo. Paki-present po, paki-present kung naandyan pa si Gamer Boys TV at si Kenan Testan. Paki-present kung naandyan pa tong dalawa. Gamer Boys TV and Kenan Testan. Simula na tayo, ha? Sino pa ba? Paano nga yung sinasayaw, Jenny? Ganon, ganon. Paano? Pag ganon? Ang cute-cute niya dun eh. Yeah. Hi, Gemma. Mega loud shout out. Good morning. Ang saya ni Jenny. Paano ba yan? Paano? Indian yun eh. Parang Indian dance yan eh. Turuan mo nga ako niyan, Jenny. Parang simple lang siyang tignan, pero ang hirap pala. Makapag-download niya ng TikTok. Manda kayo. Mag-ano ako ng TikTok ha. Okay, wala na sila dyan. Okay, sige tayo na. Magsimula na tayo. Good morning. Okay. Magsimula na tayo. Good afternoon, everyone. And so, nandito na naman tayo ulit. Ako ang inyong host for today, Byaherang Ilongga. And as usual, ay ang atin pong gagawin, ako lang po ang maglalapag ng every link. At every po, lapag po ay pupuntahan nyo, panoorin at mag-comment ng naaangkop sa inyong napanood. Okay? Panoorin ng 1 minuto. Mag-comment ng related and mag-like and subscribe, tell all. Balik kayo sa akin, sabihin kung sino ang pinuntahan, dugtungan ng bikong bagong dikit, dugtungan ng ay kong lumang dikit. Okay? Noted na ba? Ready na ang lahat? Ready na ba ang lahat? Ready na ba? Ready no? Ready no?
Ready na, ready na, ready na. Okay, sa unang lapag natin dyan. Heto na, heto na, heto na. Hi, Eman! Cableman TV. Hello, host. Nag-loud sugar out. Ayan. Eman. Dais. TV. Ayun, nakalista niyan. Ah, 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 ah. Hi, baby loves of real world. Thank you, thank you, thank you sa palipad. Mwah, mwah, mwah. Ayan, thank you, bebe. Ayan naman yan, naka $1 tayo dyan, naka $1. Thank you, thank you, thank you. Kamusta ka na, bebe? Dami mong upload, ah. Okay, dito tayo sa unang lapag tayo muna, ha? Sa unang lapag tayo. Ayan, unang lapag na tayo dyan. Pakidugtungan ng Byaherang Ilongga sa dulo ng comment. Kamusta? Daming upload ng baby loves natin, Abril, ah. Mas mataas pa channel mo sa akin, ah. Grabe kasi si Lolo sa akin, bebe. Makalagas ba? Ayaw hatakin. Ayun na, si Gemma din, no? Grabe, oh. Grabe siya, Mwah, mwah. Thank you. Thanks, Gemma, bebe. Ayan, next tayo dyan. Puntahan na natin yun. No, I'm not no cry. Wait lang, lipat ako, ah.
hindi tayo minutes. Lumipat na ako. Sakit na. Prince on TV. Mabilisan lang tayo, mabilisan lang. Nawala si Kenan. Nawala din si Gamer Boy. Okay, anyway, iyaan mo na lang.
Okay, next tayo, next. Thank you, Bebe Loves Ernie Marian. Mwah, mwah, mwah. Thank you. Ang lakas naman ng ano na yun. Baka matanggal na yung pisngi mo sa ano na yun, sa smack na yun. Thank you, Bebe. As always, my Bebe. Yan na, iba talaga ang Bebe Loves. Oh. Thank you, thank you, thank you. Have a good day po sa lahat. Have a good day din kayo, Bebe Loves. Ingat ka dyan lagi Saka wag masyadong maraming balot ang kainin Maganda yung balot pero wag masyadong marami. Napanood ko yung dami mo kinain balot. Nakakaingit kaya. Kaya ayaw ko tang pakainin ng marami. Nainggit lang ako. Inggitera ang peg. Ayan, so next tayo dyan. Jenny Galigar tayo, Jenny. Namo. Bakit namo? Ano ibig sabihin ng namo? Koko, Mika. Hi, Bebe Loves. Good morning. Good afternoon. Ayan, habang ka na Bebe Loves Miko na po tayo. Miko. Yan, nakagraduate na siya ng grade 2. Congrats. Grade 2 na ang bebe na. Hi, Miko. Hello po, Kuya Idol and Ernie Marin. Sabi niya, salamat sa taon na to. Jenny Galigar. What you gonna do?
Okay, Are okay. you You okay? can Okay? clap, clap. Okay. With me in the classroom. Okay, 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 Are okay, you okay. okay? Hi, Joanne Lorenzo. Nag-live ka ulit. Joanne. Ayan, habol na kayo ha. Are you okay? Ayan, habol na po, habol. Okay lang, habol-habol, bubulan. Ayan, nakalista na kagad dyan. Nakapag-upload na mamaya sa kay Biyahe. Apo, sige po, habol lang, habol. Dito tayo next kay Biyahe. Mamaya, mag-upload ako ng video para sa kanya. Wow! Next link tayo after kay Mika. Biyahe tayo, Biyahe. And then next natin, Gemma tayo dyan. Gemma. Sunod-sunod lang po na link ha. Ito yung matakot ng ulo ko. Maglista nga pala ako ng bibilhin ko. Okay, next tayo, next. J-Green tayo next, J-Green. You're welcome to the labs, Gemma. May labs, may patience po na po. Thank you na labs. Okay, noted na yan.
Thank you. Okay, next tayo. Next. DJ John Sagayno. DJ John Sagayno. Okay, right after kay Rafa, kay Jay Green, Rafa tayo, Rafa, big, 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 game. Eh, ng batang to. Yung mata, parang sa akin yung mata niya. Sa akin. Parang ano kaya pa yan? Pareho kami ng mata ni Rafa. Mas malaki nga lang eyebag ko sa kanya. Love you ko na girl, nakabidi ka pala. Yan, ha. Ay. Okay, Lazy Gums tayo. Lazy Gums next. Ba't di makita si Lazy Gums? Okay. There you go. Next tayo. Lazy tayo. Lazy. Ah? Di mo nag-play? Kantahan, Lazy Gums tayo dyan. Ano? Di lahat. Di. Okay, next tayo, next. Ulit lang kuha muna akong tubig.
Okay, next tayo. Next, Byaherang TV. Byaheros. Okay, Byaheros tayo dyan. Next natin. Saints we see are all made of gold. When the dreams all fail, the ones we hail are the worst of all, and lives run stale. I wanna hide the truth, I wanna shelter you, but with the peace inside, there's no way we can hide. No matter what we breathe, we still are made of grief. One, two, three. Yan, puntahan si Miss dito. Si Byaheros po. Grabe yung title nito. Tignan niyo yung title Tignan niyo yung title Okay, next tayo next. Okay, next tayo next. Puntahan na si Javier. After kay Byaheros. Friday pa daw. Next Friday daw sila. Sali daw ako doon. Kinuha ko ni Ate Ed ng
Kayo ngayon din. Ikaw. Ikaw. Breakfast ka na? Di ka kumakain kanin? Morning? Alis ka ngayon? Na all. Next natin, Joanne Loresto. Joanne, baby. Joanne, mag-upload ka na ng bagong video, baby loves. Joanne. 1 month ago yung pinaka-latest upload mo, oh. Upload ka ng bagong baby, ha. Upload ka na ng bagong video po. Okay, Joanne. Baby love. Sexy naman. Okay, next tayo, next. Joanne tayo, Joanne. Loresto. Okay, next tayo, next. Okay. Ano na tayo? Second grade. Max naman niya. The point na siya. Sabi ko lang, handang ibigay ang lahat ng naiisip ko para sa akin. Malalapay ang iyong kamay. Ang iyong kamay. Hindi ka pilit para sa mga pagkakagahe natin dalawa. Sabi ko lang, handang ibigay ang lahat ng naiisip ko para sa akin. Okay, next tayo, next. Jeff Ozon. Grabe yun, si Joanne Loresto, lumalaban, oh. Okay pa ba kayo? Humihinga pa ba kayo dyan? Okay pa ba kayo? Habol lang, habol. Hingal na hingal kayo, no? Gamit kayong turbo. Naalala kayo sa kakatakbo, no?
po, second wave na tayo ha. Second wave. Ay. Smashing light. The bot and the bot. Okay, smashing light tayo dyan. Smashing light. Second wave na tayo ha. Nico tayo next. Nico Fernandez. Nico Fernandez na naman tayo. Nico Amiel pala. Ayan na naman tayo sa Fernandez na Nico. Okay, next tayo next. DJ Jonah sa Gino Jay Dorian, Nancy Ann tayo next. Eileen Bulag, nagalag sa Bulag. Okay, next tayo next. Sa mga walang panahon makipagbikitan, pwede po kayong magpalapag at magpalipad lang po kayo dyan. J-Green tayo next, J-Green. DJ Jonah sa Gino.
after kay Big Lazy Jones tayo dyan. Lazy Jones. Wala. Ayan, dumikit po, dumikit. Dumikit po. Yung isa dyan, hindi dumikit. Naku po. Dumikit. Longkatin ko kaya yung mga lumang upload ni Dodo Labs. Ano? Tanawa ang lechon. Di ka ubayad. Diyos ko! 8,000. Lazy Jones tayo. 8,000. 8,000. Hello, Hadi. You call me Debbie and I call you Hadi. Hi, te. Tanawa ang lechon. Di ka mo bayad. Dili ka mo bayad. Lechon. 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 Tudaan. Lechon. Lechon. Tudaan. 8,000. Okay, tayo. Byaherang tayo. Next, a link ni Byaherang. Okay. Napilang tukso ng ibang tao sa ating pag-ibig. Bakit nito naririnig ko sa tugtog? O, kasi yun yung kanta sa ano. Yun yung kanta. Namiss ko yata ulit siya ni Jenny. Si Jenny namiss ko, hindi yung ulit siya niya. Okay, next tayo. Byaherang. Jenny, i-prepare mo talaga yung lechon pag uwi ko. Nako, magtatampo ako sa'yo. Ha? DJ Jonel sa Dino Remix. Thank you sa $6. Ikaw ang magbigay ng kulay sa ating mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. Okay, next tayo, next. Sa ating mundo, sana ay panghabang buhay na ito. Here we go. Panghabang buhay na ito. What? Iba yung tinawag ako yung sumagot. Or ngayon ko lang napansin, dalawa pala yung dimple ko sa isang side lang ng pisngi ko. Isa, dalawa. Ano to? Pang tatlo? Isa, dalawa. Asan dito? You wait mo ha? Do you have lemon? Lemon?
Takot ako bigla dito sa kanta. Ano kaya to? Okay, next tayo. Next. Napahay-hay ka na. Sandy Beachy tayo. Sandy Beachy. Baby. Smashing. Thumbs up. Karang. Byaherang Ilongga. Next tayo dyan. Sandy tayo. Sandy. Talaga totoo baka charot lang yan sa loob ng mismo ka. Ay, naku, ayaw maniwala. Duwag. Ay, astig din ko talaga naman. Ganda te. Maganda. Okay, next tayo. Next lady. Patapos na tayo. DJ Jonah sa Gyno. Patapos na tayo. Everybody needs inspiration. Everybody needs a song. Beautiful melody. When the night's so long, 'cause there is no guarantee. There's no Agad. Baka biglang mahimig. Mabiling dyan banda te. Ayan. Huwag mo siya ng panday. Paano ba paghilid ka ito ng ano? Yan. Parang tanda ka tingin sa dito. Ay, isa pa? Photographer. Ayan. Ay, masyado kang tago. Ayan, yan. Very good. Check mo nga. Team Boston. And next tayo dyan. Tapos na tayo patapos na. Eman na tayo, Eman dahil. Dito tayo sa ano ni Eman. Ang cute na yung ano ni Eman. Ito. Tignan nyo panoorin nyo si Eman. Panoorin ko rin siya. Panoorin ko siya. Ang cute. Hindi ito puso ng saging. Wait lang, mag-comment ako dito Yan tuloy. Comment ako kay Eman.
Nagalitan. Kaya hindi natuloy ang kanyang TikTok. Pag yan tugtog, naalala ko si Toto Mel. Galing kaya ng comment ko doon. Basahin mo mamaya. Joan tayo, Joan Loresto. Patapos na tayo. Dalawang links na lang doon log out. Joan, Bibelabs, mag-upload ka ng bagong video ko ha. Hindi kaya ako man... Joan, Bibel, mag-upload ka ng bagong video ko ha. Lock trip ni Kuya Eman. Sakalan talaga yung nagpatawa. Galing pang mag-ano yan, mag-rap. Okay, Mika Fernandez tayo and then log out name. Mika, upload ka na rin ng bago, baby ha. Upload ka na rin ng bago, baby lang. Pakilab. Hi ma'am, palista po. Newbie here. Ito po main channel ko. Patatapos lang po namin, baby. Pwede ka pang magpalipad po. Pwede ka pang magpalipad. Tapos na po ako. Last link na ako. Hindi mo na nahahabol po kung makikipag-dikitan, bibila. Sayang, na-late ka. Bago ka ba? Kunin mo kaya yung FB ko po. I-message mo nga ako, bibila, pakilab. Ito po yung aking Facebook kung gusto niyo pong mailapag ang inyong channel. Pakilab, paki-message mo po ako ha. Message mo po ako, message mo ako. Pasok kita sa GC ko kung bagong ano ka. Kung wala ka pang pin. Pakilab, pakilab. Pakilab, love, love. Ayan. Pakilab, message mo po ako ha. Nandyan po yung aking messenger link. Team Joan, sayang. Na-late ka lang, bebe. Sayang naman. Anyway, sige, bebe loves ha. Sige, lapag ka namin, pakilab ha. Pakilab, ilalapag ka namin. Pero, dikitan mo lahat ng mga nailapag dyan kung mahabol mo ito ha. Pakilab, ilalapag ka namin, pero dikitan mo, itry mo talaga yung best mo, habulin mo yung lahat ng naandyan pa. Baka naman kasi magtampo na naman ulit yung bebe, yung ano mo, madam host mo. Parang may
Ayan. Ayan, pakipuntahan niyo po, pakipuntahan. Yung, tapos na tayo. Puntahan na po lang mga lahat ng link na nilapag ko ha. Tapos na po tayo. Nailapag ko na lahat. Hala, sige. Sige, kaya pa? Mababalik mo lang, ayusin ko lahat sa loob ng bituan. Maghihilom ang lahat sa puso mo na tubuan. Palang araw ka so biglang umulan. Yeah, dahil nga wala ka na, pero walang ko na masaya ka na. Sa mundo wala nang makakagawa, makakapagpa sa'yo pa. Ayan, dumidikit tayo mahabol sa pakilab sa inyo ha. Pag-ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko. Isip mo at pinalami ko na nami-miss kita. Nami-miss kita sa ilo pa rin ang piling ko. Ang piling ko kahit wala ka na sa piling ko. Ikaw pa rin ang baby ko. Saan pa rin kita? Ayan, patapos na tayo. Kalaro na lang tayo. Antayin natin si Pakilab. Yeah, cancel ko last station na. Bakit cancel? Thank you, Byaherang. You're welcome, Dane. Yan, gawa na ng mga bagong ninjas tomorrow, ha? Gawa na tayo ng bagong ninjas tomorrow. Okay? Para bagong dikit naman tayo. Everyone, listen carefully. Gawa na po tayo ng mga bagong ninjas tomorrow. Okay? Bagong ninjas. Cancel daw. Charot lang po yung Specifically, ano ang iyong ginagawa sa inyong trabaho?
Ano pong ginagawa niyo sa trabaho niyo? Gemma? Ano po yung specifically na ginagawa niyo sa trabaho niyo? I mean, literal po ba na ano ba ginagawa dyan? Dental lang ba? Dental? Ay, talo ba? Putix na to. Talo mo yung boses ko. Lakas daw ng music. Aba? Brace adjustment. And other than that, ano pa po? Apart from brace adjustment, ano pa po? Tsaka saan banda yan? Orthodontics. Orthodontics. All dental work may bunot, postizo, trainer, ano daw yun? Nail trainer and braces. Gemma yata ang model doon. Kaya mo ba mag-adjust ng utak, Gemma? Opo, kayang-kaya niyang i-adjust ang utak mo. Pag sinabihan ka niyang mahal ka niya at mamahalin mo rin siya, yon. Mangyayari yon. O, diba? Ang galing niya mag-adjust. Utak babe brace ba yun? Opo, pwede po yan. Makakuya J Green ka Naku, wag po. Wag mo kaming kinukuya-kuya J Green mo siya. Naku, wag po. Nabibrace ba utak? Opo, nabibrace po yung utak. Nilalagyan niya ng stick ng barbecue para ma-brace, para hindi maalog-alog. Okay, palaro na tayo. Para hindi makalimutan ng tao na ito yung love mo ha. Huwag kang magkaroon ng amnesia ha. Okay, palaro na tayo. Kayo naman. Okay, heto na. Ano lang po, isang palaro lang po tayo ngayon. Pero, you will win 100 subscribers. Okay? You may win 100 subscribers in just one palaro. Okay ba sa inyo yan? Okay? Sabihin mo lang, brace yourself, utak. Huwag mo siyang isipin. Nax naman yun, no? Talagang therapeutic yung mga sinasabi ni Lazy Gong. Okay? Ready na ba sa palaro? Ready na ba? Ay, hindi sila ready. Bala kayo dyan. Good night! Good night! Tulog na ako. Ang sexy naman ang naglalaba. Oo. Ano na? Ready na? Okay, heto na. For 100 subscribers, ang mauunang mananalo dito or maunang makahula, ang siyang mananalo. Okay? Heto na. Ano itong hawak ko ngayon? Ano itong hawak ko ngayon? Ano itong hawak ko ngayon? Hulaan nyo. Lahat na ng klase ng hula, hulaan nyo na yan. 100. Subscribers. La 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 la. Lahat na ng bagay na ginagamit ko sa isang buong araw. Kailangan alam nyo yan.
Okay, ano na? Ballpen, cellphone, lapis, ballpen, charger, suklay, lipstick, papel, cellphone, charger, tissue, phone, tissue, earphone, nail polish, papel, wipes, lip gloss, powder, lipstick, yellow pad. Hindi po. Lahat na ng bagay na ginagamit ko sa buong araw, hulaan nyo na yan. Or i-guess nyo na para maano. Malay nyo. Yellow pad, ballpen, kape, perfume, suklay, eye pencil, suklay, mug, bond, paper, kutsara, tumbler, palda, panty, panty, baso, shampoo, baso, panyo, tubig, headset, yellow pad, ipit, water, coffee, juice, map, panto. Anong panto? Shellane, mask, panty, sabon, plato, damit, kutsara, face cleanser, mascara. Sa buong katawan ko po siya ginagamit. Sa katawan ko siya ginagamit. Sa katawan ko siya. Sa parte ng katawan ko siya ginagamit. Okay? Pwedeng English, pwedeng Tagalog. Sa parte ng katawan ko siya ginagamit. Baso, wipes, bonnet, cap, chopstick, lip balm, underwear, tinidor, suklay, plato, headband, cloth, unan, deodorant, headband, sapatos, hair clip, humot, body wash, lotion, cellophane, hindi, cellphone, conditioner, sabon, lotion, deodorant. Di po ako nagde-deodorant. Never po akong nag-deodorant. Yan po yung dapat nyong tandaan. Erase. Lotion, soap, uniform, shampoo, deodorant, feminine wash, conditioner, medya. Stop. May nakahula na. May nakahula na. May nakahula na. Prince Eman TV, Medjas. Amoy paa. Prince Eman TV, 100 subscribers yan. Okay. Diba? Gamit ko siya sa parte ng aking katawan. Makikita niyo siya, diba? Ayan. Medyas po. Yay, buong katawan, medyas. Wow, wrong spelling. Hala, okay na yan, medyas. Pwede. Huwag kayo dyan, Sabon, kumot, medyas. Other than him, wala na naman nakahula na iba eh. Ayun. Thank you everyone. Congratulations Eman Dais TV for winning 100 subscribers. See you again tomorrow. Thank you everyone sa pagsali. And thank you sa mga palipaders. Thank you Mika Fernandez, Lizzie Gomes, Miko Anyel, Jay Green, Eman Dais, Jenny Galigar, Pakilab, and who else? Sino pa ba? Gemma Apoes. Ayun. Thank you. Yay. Mwah. Ayan. Bye, everyone. Upload po kayo ng bagong video. Okay? Mag-upload po ng bagong video. Okay? Thank you, everyone. Bye-bye.
Yung nasira yung ano ng yung lock ng aking ano, ayan o. Ginamitan ko na lang muna ng goma. Nasira kasi, nasira. Bibilan ko ng bagong lock ko mamaya. Nilagyan ko na muna ng goma. Bye-bye. Mwah. Love you all. Okay, sino na ang next na magla-live? Mag-set na po ng live nyo, ha?